This is oxygen, I'm net. Let's go! Hoy kuya, kuya man kita sa akin paningin, kay aking mamahalin pa rin! Hoy, mamahalin mo ako? Nako, patay ka sa asawa ko! Atay nga COVID. Atay nga COVID. Hoy kuya, pangit man ako sa iyong paningin, mas pangit pa rin yung pinagpalit mo sa akin. Hindi ka naman pangit eh. Sadyang, hindi ka lang magaling. Saan? Alam mo na yon. Samahan mo nga ako, dyan sa puso mo! Hoy, wag na! Wag na sa puso ko! Samahan mo na lang ako sa kwarto ko! Boom! Parang Neneng B ang kanyang katawan. Ang sarap mo. Hoy kuya, nilagay ka pa ng ate ko, ako naman pala yung gusto mo! Hoy! Anong ikaw? Anong ate mo? Alam mo ba? Mas gusto ko yung mami mo! Ako ay pinagpalit pero di yan masakit. Alam ko sa sarili ko na ako masigit. Yeah, wait. Ako masigit. Yeah, wait. Ako masigit. Ako ay pinagpalit pero di yan masakit. Alam ko sa sarili ko na ako masigit. Kuya, ang sakit ng ngipin ko. Pero mas masakit yung puso ko nung pinagpalit mo ako sa ate ko. Hoy! Alangan namang hindi kita ipagpapalit. Ang takaw mo. Sa sobrang takaw mo, naubos mo bulsa ko. Ang sakit-sakit pala kapag naloko ka. Kaya naman sa relasyon na to ayoko na. Masaya na ako, wag mo kong ginagago. Umanap ka na lang ng maloloko mo na bago. Hoy kuya, alam mo ba lagi akong nahihilo? Kasi lagi mong pinapaikot yung mundo ko. Hoy! Sigurado ka bang nahihilo ka dahil pinaikot kong mundo mo? O baka naman, yan na yung resulta. Nung nagsama kayo ng kaibigan ko. Aku lagi cari